Yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Kung merong TikTok challenge na we listen and we don't judge sa social media, meron pong top secret. Na ganun din ang tema. Yan ang pinopromote natin sa programang ito. Kayo kasi kung ano-anong naiisip ninyong pinopromote namin dito. Yung bastos, yung poser ko lang yun, ako hindi. Bastos nakahubad, diba? Kulang na nga lang maging sister na ako sa pagiging manang ko. Charot, charot. Anyway, di na ako magpapatumpik-tumpik pa Kabisyo. Meron na tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello po, good evening po. Good evening sa'yo. Anong pwede naming itawag sa'yo? Trexie na lang po. Trixie. Trixie, ilan taong ka na? 32 years old po. 32. Sang lupalop ka naman galing, Trixie? Somewhere in Europe lang po. Ayun, taray, may taga-Europa tayo ditong top secret sharer. Okay, excited na kaming malaman ang iyong top secret. We are all ears for you. Alright? Trixie, ano ang top secret mo? Nahuli po kami ng tatay ko po na nag-sex po ng boyfriend ko. Nahuli kayo ng boyfriend mo na nag-aanuhan. Pwede po bang sabihan? Ay, syempre wag na. Nagets na namin yon. Nahuli kayo ng tatay mo na may nangyayari sa inyo ng boyfriend mo, tama ba? Opo. Paano, kailan, saan, at bakit? Wait lang po, kinakabahan ako. First time ko po kasing tumawag. Gabi po yon. Before po kami matulog, chine-check po kami ng tatay namin sa kwarto kung nandun na po kami. Yung boyfriend ko po, pumunta po nung gabi na yon kasi akala ko hindi na po babalik yung tatay ko sa kwarto namin na mag-check po. Mhm. Pumunta po yung boyfriend ko doon sa bahay namin and then yun po. Tsaka hindi ko po in-expect na babalik pala yung tatay ko ulit. Pang SPG pala tong kwento mo, no? Dapat pala bukas ka tumawag. Hello, Trixie. So, Hello pagbukas po. ng tatay mo ng pinto ng kwarto mo, anong nadatnan niya? Wait lang po, yung signal nawawala. Nung pagbukas ng tatay mo nung pinto ng kwarto mo, anong nadatnan niya? Meron bang kumot? May kama ba? Meron bang unan? Anong meron? Paano? Caught in the act ba? Opo, in the act talaga po. Flashlight po, kasi patay yung ilaw. Flashlight po ng tatay ko. Wow, may spotlight pa kayo. Yes po. Kaya napaka-awkward po. Ewan ko po. So, anong nangyari? Tinuloy niyo pa rin ba o talagang humiga na siya ng buo sa kama mo? Tumakbo po yung tatay ko, pumunta po doon kasi yung bahay po namin is magkaiba po, yung si tatay po doon natutulog po sa tindahan. Tas yung bahay po, walking distance lang po, siguro mga 1-minute walk lang po. Mhm. Tas pagbalik ni tatay, yung boyfriend ko po is kinakabahan. Tas pagbalik po, may dala na pong itak si tatay po. Hinabol po siya ng itak.
Hinabol yung boyfriend mo ng itak? Opo. Nang nandun kayo sa loob ng kwarto? O nakabihis Opo, na pero yung boyfriend mo ba nung time na yun? Nakabihis na siya? Nakabihis na po, pero wala ng tsinelas kasi nga tumakbo na. Ikaw, anong reaction mo nun? Wala po, natulala, umiyak pagkatapos. Kasi Ilan- nga, hiningal yung tatay ko sa kakatakbo. Ilan taon ba kayo nung ginawa niyo yun? Siguro nasa, wait po, 23 ata, 23, 24. 23, 24. Kumbaga nasa hustong gulang naman. Pero nandun pa kayo sa bahay ng magulang mo. Nandun ka pa sa, Opo. sa bahay ng magulang mo. O Opo. so, anong sermon ang inabot mo sa tatay mo? May sinabi ba siya pagkatapos noon, nung hindi niya na mahuli yung boyfriend mo? Di ba, inabol niya ng itak and all? O nung nakalagpas na ang boyfriend mo at talagang mark safe na siya sa tatay mo, anong nang sinabi sa'yo ng tatay mo? Natulog na ba kayo agad? Di ka ba natulog? Anong ginawa mo? Hindi po, bumalik po siya, kinausap po ako, ba't ganon daw yung nangyari? Eh wala, iyak na lang po ako ng iyak. Hindi naman po ako makapag-explain ng maayos kasi kasalanan din po namin. Iyak ka ng iyak. Pagkatapos ba noon, ininbita mo pa siya sa loob ng bahay ninyo? Sino po yung boyfriend ko? Mm. Kinaumagahan po, ayun, matapang namang pumunta sa bahay, nanghingi ng sorry sa tatay ko. Anong sinabi ng tatay mo? Una, nagalit, pero sabi ko kasi sa tatay ko, nasa hustong edad naman po ako, pero wala po kasi nga nahuli. Mhm. Buti hindi ka sinabihan na, magpakasal kayong dalawa. Hindi pa po. Hindi pa nung time na yun. Mhm. Pero siya ba yung nakatuluyan mo sa buhay? May asawa ka na ba ngayon? Yes po, siya po yung Pinanindigan ko po. ka naman pala. Nasampulan na Yes po. ng itak ng tatay mo. Yes po. Yun lang po yung ginaganda kasi nga, siya nakatuluyan ko. Mhm. May anak na kayo ngayon? Wala pa po. Last year lang po kami kinasal. Wow! Congratulations sa inyo, ha? Pero yung tatay mo, botong-boto pa rin sa kanya. Sadly po, wala na po yung tatay ko. Oh, condolences to you. Question. Paano naging... Wait po. Nag-send na po ako sa iyo ng letter po before. Nag-send ka na ng letter sa akin. Ito ba yung tungkol sa tatay? Opo. Opo, wala baka po wala. Hindi, sige. Hanggang ngayon pa po, wala pa pong nakakaalam sa sekreto na yan. Kahit kapatid ko, mga nanay ko, kaibigan ko, as in zero, wala pong nakakaalam. Yung sikreto na alin? Nahuli kami. Kahit nanay mo hindi nalaman? Walang idea. Lahat sila. Hindi. Talaga? In fairness naman kay tatay mo, ha? Talagang Opo. Yun between you yung lang, ha? pinanindigan niya sa akin nung gabi na yon, na sabi niya, syempre, anak niya po ako. Ayaw din niya naman po ako mapahiya sa ibang tao. Kaya yun sabi niya, dadalhin niya lang daw yun hanggang sa kamatayan niya. Parang ganun. Oh, so paano pala yung naging adjustment ninyo? Simula nung nahuli yung boyfriend mo, kayong dalawa ng boyfriend mo, sa tatay mo? I mean, paano yung naging pakikitungo? Ano ba, mas naging close ba kayo? Mas napapagalitan ka ba o mas umiwas kayo? Okay naman po kasi time na yun legal naman po kami. Pero parang medyo masungit pa nung time na yun yung tatay ko. Pero hanggang sa huli po, nakuha din naman po yung kiliti niya at naging okay naman po. Wow, anong ginawa ng boyfriend mo sa tatay mo? Nanghingi po nga siya ng sorry, tas umiyak po siya nung araw na yun. Wala ba siyang ayun. dinalang mga prutas, ganyan? Wala po, malapit lang po yung bahay niya sa bahay namin, kaya. Magkakakilala yung mga magulang ninyo? Nung Opo, time na super. yun? Opo. So walang balitaan din sa kumpare or doon sa mga magulang nung naging boyfriend mo na yan? Wala po. As in, hindi po sinabi nung tatay ko. Grabe si tatay. Po. Anyway, good luck sa marriage ninyo, ha. Thank you po. God bless. Salamat sa pag-share ng iyong top secret, ha, na nahuli kayo ng tatay mo na may nagaganap. Buti na lang nakatuluyan ninyo ang isa't isa, no? Imagine mo na lang kung hindi, 'di ba? Tapos Kaya nga. tapos ibang lalaki.
ibang lalaki na yung pinakilala mo sa tatay mo. So parang magpa-flashback sa kanya lang yan. Ay, nako. Anyway, thank you so much, Trixie. Thank you po, DJ Rocky. Ingat Salamat po. lagi. O, diba? Yung top secret natin ngayon, advance po pang SPG bukas. Hindi na ako tatanggap ng tawag ngayon kasi baka mamaya madoble na naman ako nung nakaraan. Nung nadoble ako nung nakaraan, parang grabe, ang bigat ng katawan ko, ang bigat din ng puso ko. Pauwi ako, parang maluha-luha ako. Hindi ko alam kung paano ako mag-a-unload nung nasagap kong enerhiya nung gabing yun eh. Naalala niyo yun? Yung dalawang magkasunod na top secret na pinagpalit. Tapos naisip nila na parang tapusin na lang yung buhay nila. Sa totoo lang, ang hirap din makinig, no? I mean, mahirap yung pinagdaraanan nila, pero sa parte ng isang host, no, na nakikinig, or kayo, 'di ba, kapag meron kayong napapakinggan din ng mga kwento na mabibigat mula sa mga kaibigan ninyo, parang minsan kahit hindi nyo naman ginugusto na ma-absorb yung energy, parang na-absorb ninyo eh. But the thing is, kahit na alam ninyo na may ganong klaseng epekto sa inyo, o sa akin, kahit alam ko na may ganong klaseng epekto sa akin, or tsaka ko lang nare-realize na may ganong klaseng epekto sa akin, I am still thankful. Kasi pinagkakatiwalaan, at patuloy akong pinagkakatiwalaan ng mga taong to, na even if they don't know me in person, nagtitiwala sila. So I think, bukas SPG tayo. Kayo kapag hindi kayo SPG top secret bukas at parang katulad na naman nung nakaraang linggo yun, ewan ko na lang. Hindi. I am so glad na nakapagbibigay ako ng ganitong klaseng programa. Para siguro sa iba, hindi pa nila maisip ko ano ba talaga yung purpose ng programang ito. Pero sana nagkakaroon talaga ng value itong programang ito sa mga kabisyo nating gusto na meron silang mahingahan. Hindi yung makapag-share lang ng mga kabalastugan, di ba? Pag Friday, pwede yun. Pero alam mo yun, kabisyo, sana nakakatulong tong programang ito para makapag-open kayo at maibsan yung bigat ng nararamdaman ninyo. O kahit papano, di ba, gumaan yung bigat ng nararamdaman ninyo. Kasi, again, yun po yung layunin ng programang ito eh. Yung magkaroon ng makikinig sa'yo. Sa mundong mapanghusga. Ito nga yung programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Kaya naman kabisyo, bukas ulit magsama-sama tayo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Long Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakapiling ang Basa Princess. DJ Rocketera. Your secrets are safe with me. Bye! Good night, people. This is Top Secrets. Chose number one.